Ngayong buwan ng Enero, pinaigting pa ng Department of Health o DOH ang immunization drive laban sa measles o tigdas sa ilalim ng programang Ligtas Tigdas. Ang tigdas ay isang lubhang nakakahawang sakit na naipapasa sa pag-ubo, pagbahing at direct contact sa individual na mayroong sakit na ito. Nagdudulot ito ng mataas na lagnat at pantal sa balat at nakakamatay. Para sa mga magulang katulad ni Mami Princess, mahalaga umano ang pagiging mapagmatsyag sa kalusugan ng mga bata, lalo na sa mga pasok sa edad na madaling mahawa sa tigdas. Lagi pong dapat laging malinis ang bata para malayo sa sakit, tapos laging magugas ng kamay. Ayon kay Dr. Junior Sipcoy ng Provincial Health Office o PHO Camarines Sur, mahalagang mapansin agad ang mga maagang sintomas ng tigdas. Bilang pag-iwas, pinapaalalahanan din ng DOH na ang pinakamabisang proteksyon laban sa tigdas ay ang pagpapabakuna. Usually mga bata po, no? Mga school-age children, kaya very important na updated yung mga vaccines po nila. The usual preventions pa rin na ginagawa natin para maiwasan yung mga infectious na sakit, no? Siyempre, andun yung hand washing, proper cough etiquette. Samantala, libre ang MR at MMR vaccine sa mga health center para sa mga batang may edad na 6 hanggang 59 na buwan bilang bahagi ng programang Ligtas Tigdas. Hinihikayat ng DOH ang mga magulang na magpabakuna upang maprotektahan ang mga bata laban sa tigdas. Richin Boy, CSN.